So ayan po mga kalingap, kasama natin si Kuya Penteboy Jason Saldua mga kalingap. Yan, meron po akong tanong Kuya Jason, ito. Aside from vlogging, what do you do for living? Ang ginagawa ko sa araw-araw, yung i-enjoy yung buhay, kung anong binigay sa atin. Sumasabay ako sa agos ko, ano man yung meron ko. Anong meron ako, i-enjoy ko lang. Kung nagangad ng ano man yung gusto ko marating. Ang higit sa lahat, masaya ko sa kasama ng Kalingap. Kahit sa kabila ng mga problemang dumarating sa akin, sa magulang ko, hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa na patuloy na yung buhay. Sa katulad, supportan po ninyo yung water refilling station dito. Wow! Quezon refilling station. Oo, meron. Kailangan natin mag-business para may pandagdag income sa pagtulong sa mga mayayaman. Yan, grabe. Salamat po Kuya Jason, the Penteboy ng Kalingap. Yan, oh, parang okay lang. Yan, nandito po si Kalingap Edu. Yan, shoutout sa mga Yapido. So, yan po. Meron po kaming tanong sa lahat ng K-Boys, Kalingap Partners, at Kalingap Staff. So, ito bro yung tanong, bro. Ready ka na bro? Ready na? Yes. So, aside from vlogging, what do you do for living? Ako is, actually hindi pa naman talaga yun, ganun ka okay, which is, yung aking sinabi sa'yo, yung pagtitrade ko, Ay, grabe. hindi yun alam siguro ng mga ibang, natin, bago pa lang siguro sa kanilang pandinig yun. Yun yung stocks, yun yung stocks. Nag-aaralan ko yun hanggang ngayon. Para, yun nga, para pag kumita ako doon is, parang masuportahan yung sarili ko at gano'n na rin sa kapwa ko. Ongoing process pa. Yun, grabe bro. Yeah, thank you bro, thank you bro. Ngayon lang namin yan nalaman yung yung isa pala siyang trader, si Kalingap Ed. Grabe, thank you bro. So, nandito tayo sa coffee shop and nandito po si Kalingap Dan. Hello, bro. Mama Dan. Bro, nahuli kita kasi meron ako isang tanong para sa lahat ng K-Boys and Kalingap Partners. Okay, ano yun? Ito bro yung tanong. Aside from vlogging, what do you do for living? Dito sa diet lang kasi wala naman ako ibang ginagawa after natin mag-vlog. Ang gusto ko na lang ay yung future ko na paghandaan. Yun ang business, gusto ko mag-business na wala pa ako naisip na na product talaga na sisimulan ko. Kaya ngayon, nag-iipon pa ako, pinaghahandaan ko para pagdating ng panahon, meron na tayong mapuhunan sa business na iniisip ko. Wow! Gusto ko mag-business kasi para maging stable kung sakali. Grabe bro. Kaya pala busy minsan si Kalingap Dan. Nag-iipon ng pang business. Oo, nag-iipon tayo. Same, magano din kami sa pag-business talaga. Business ka rin bro! Mag-partner na grabe. kami bro! Partner na kami! Partner na. Scouting ang business namin! Ayan po, mga Kalingap. May business ako para sa iba Ito bro. Ito business man to. Totoo, wala Business tong minded to. Business minded. Ito bro, may tanong ako bro. Aside from vlogging, what do you do for living bro? May sagot si Ian dyan. Ay, may sagot to. Open-minded ka ba? Open-minded ka ba? Ikaw ba? Gusto mo bang kumita? Gusto mo ba? Naniniwala ka ba sa mga potensyal na may mangyari na ganito ang mangyari sa balang araw makakabili ka ng Lamborghini? Naniniwala ka ba na balang araw makakabili ka ng... Oh bro. Believing. Ilang taon pa ang kailangan mo para makabili Para sa akin, Lamborghini? O Lamborghini. Bira. Lamborghini, Sa akin, bahay. pag Hindi ka na Lamborghini, mag-isip. Oh. yan, either yes or no lang for 3 years. No for Lamborghini in 3 years and yes for Lamborghini in 3 years. Yes or no lang. Oo. Kumbaga, mangyayari at hindi mangyayari. Oo. Tama yan, bro. Tama. Type ko, bro. Patuloy mo lang yung nasa isip mo. So bro, may tanong ako bro. Nabaliktad. Aside from vlogging bro, what do you do for living? What do I do aside from vlogging? I'm a race car driver. Ay, bro.
Race car. I'm a driver. Car I'm a racer. driver. Alam mo bakit race car Driver driver po. pag tapos mag-vlog? Kasi yung maharurot na siya pauwi eh. Kaya, Kaya mo pa uwi kasi syempre, para laging masaya ang buhay. oh, Hindi, aside from vlogging, pre, nagbi-business kami ni Emmy. Meron kaming, tinatawag na sorpresa yun kapag tuwing may mga special events. Pag kunyari, birthday, anniversary, yun, kunyari ngayon, darating na Valentine's Day, gumagawa kami ng mga bouquet, mga surprises. And naghahanda din kami ng mga, kunyari may magpo-propose, kami yung mag-design ng lugar, design na namin, magbibigay kami ng bouquet. so, Yun yung namin ginagawa. And rin kami, nagtinda kami ng mga damit. Mga thrifting ang pangalan niya sa page. Follow niyo po yung page na sorpresa at ng thrifting. Yun. Wow! Sa amin po yun ni Emmy. galing. Yun po yung namin. And syempre, meron pa pong isa, yung pinakabago po ngayon sa mga ikakasal dyan. Pwede po kayo mag-inquire sa page ko o kaya sa mismong Facebook ko. Yung perfume bar po, mga kalingap. Perfume bar po siya sa mga events. Kunyari, debut, kasal. May isang corner po na puro perfume. And yun po yung magiging souvenir. Ayun. Perfume bar. Ay, sa'yo na pala, wala nung po alam kung souvenir. Ay, pre! Malapit na. Grabe bro! Sales stock agad! Mabilis ka mag- Malapit na bro ang Valentine's Day. Ikaw talaga. Oo! Bro, magkano yun? Pre! Magic meal. Ilang peraso pre, depende yan kung ilang peraso eh. Tapos, kung ilang cent, kasi yung 4 na cent, siguro mura lang yun pagdating sa'yo. Kasi kaibigan kita, kaya ko magbigay ng mga discounts. Siyempre, depende po sa usap ng aking mga kasama. Ano pre? Baka na pre? Reserve ko na! Ay, bro. Pag mo na malapit na bro, kailangan Ah, isang dapat lahat. Salamat bro at ngayon lang namin yung nalaman yung Pre, salamat pre. yan. Ano po pala ang mga team Kalingap, mga business minded. Ay, nandito na si si Brother Jose. Ito bro, pwede kitang Yan, nandito po. Siyempre si Brother Jose Francisco. So may tanong ako sa lahat ng Kalingap staff. Yan. Isa po siyang staff ni Kalingap Rap. At Kalingap Partners. Yan. So ito bro yung tanong. Aside from vlogging, what do you do for living? Welcome back. Welcome back, Brother Jose. Yun nga, ang pinakaabala natin ngayon ay farmers sa pag-alaga ng farm, saka pangangalaga ng mga hayop, mga alagang aso. So, yun, bukod sa vlogging, farmers, Farming yun. farmers, buhay bundok. Ano pala ito? Nais ko ba maraming salamat sa suportahan ninyo, mga Kalingap partners, sa mga pagmamahal, sa buo ng Team Kalingap ay Kuya Bal Santos Matubang kay Kalingap Rab. Maraming salamat Yan, salamat po. Subscribe po natin. Kuya Jose, Brother Jose, ang pagbabalik. Shake. Ang pagbabalik ni Brother Jose. Shout out! Ayan mga Kalingap, kasama po natin si Ruel of Malalag. Shoutout po kay Kalingap Alvin Casiris and sa lahat po ng mga viewers po niya. Shoutout po. So ito bro, meron akong tanong. Aside from vlogging, what do you do for living? Ay, grabe. As of now, medyo dumidepende pa tayo dito sa pag-vlog kasi fresh graduate pa tayo. So sa ngayon, nag-iipon pa para makapag-review para po ma-pursue din natin yung ating natapos na teacher. Dahil isa ding professional trabaho po yung pagiging guro, so kailangan din nating gamitin. Kaya po as of now nag-iipon pa para pang-review. At sana makapasa po kung sakaling magti-take man ako ng examination for teachers. So yun po. God bless bro. Thank you. Claim na natin na syempre magpapasa ka. Oo nga. Para na ko interview dito. Pwede bang pagtanong? Yan po kay Bebang. Nathan Cute Vlog. Anytime. Impromptu ito. Any question except na mathematics. Ay, sige. Matalino to.
1 plus 1 na. Joke lang. Pamilya ito. Salamat. Kahit anong tanong, wag lang mat. Okay. Ito yung tanong, Kuya Nathan. Aside from vlogging, what do you do for living? Wow, ang taray. English? Ano yung pang Miss Universe? Question and answer. Ayan, bilang isang mamayanang Pilipino, aking imumungkahi sa lahat ng mga kababayan ko, ipaglaban ang karapatan ng mga bakla. Charot. May Okay, next advocacy. question. Meron pa bang question? Wala na? Yun na lang. Yun lang yung advocacy. Ano lang yun? Short ano lang yun? Short answer. Short answer. Ay, maraming salamat. Kuya Sa Nathan napakaganda Cute. kong ano. Vlog. Sa napakahaba at napakahaba Meaningful. at meaningful na answer. Thank you so much, Kuya You're Nathan. welcome. Support po natin. Nathan Cute Vlog po, sa mga hindi pa po nakasupport sa akin, Nathan Cute Vlog, and I have also a Facebook page, Nathan Cute Vlog din po. Thank you so much po, and mabuhay po tayong lahat. And I thank you. Bye-bye. Ayan, nandito po ang masipag na scouter ng Team Kalingap. Shoutout po sa maagap na scouter, isang bagsak katir. Vincent Calyaga, bro. Meron ako isang tanong, bro. Ito, bro. English to, bro, ha? Tagalog na lang. Tagalog na lang. Pero alam ko naman, intindihan mo ito. Aside from vlogging, what do you do for living, bro? Sa pagbablog. nagsama yung maagap at masipag. Nagbablog din dito. So, ayan, May nag-vlog, mamaya. ako yung pag-prepare ko. Kailangan ko din karoon ako ng business. Kasi hindi natin alam sa pagbablog kung hanggang saan to. Habang may nanonood, tuloy-tuloy pa rin po ang masipag na scouter. At syempre po, yung pinaghahandaan ko yung kasal ko. Ibibigay ko yung magandang kasal para sa mapapangasawa ko. Yun ang pinaghahandaan ko. Ay, grabe, bro. Thank you, bro. Thank you so much, bro. Yan, salamat kasi na-share mo yan sa mga Kalingap viewers natin. At Yan salamat din sa mga viewers, subscribers, sa mga sponsor, sa mga minamahal kong OFW sa patuloy na pagtitiwala niyo sa inyong masipag na scouter. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa akin. Makakaasa po kayo sa masipag ninyong scouter. At syempre sa maagap din na scouter. Ako, yan. God bless po. So ako mga Kalingap, aside from vlogging, what do you do for living? Sagutin ko po yung tanong ng mga Kalingap. So ako din po mga Kalingap is preparing din po sa business. So preparing po ako na magkaroon ng business. Pero gusto ko po din po pursue na mag-grow yung aking channel. Ayun mga Kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog. So kunting knowledge lang po sa ating mga Kalingap partners, Kalingap K-Boys mga Kalingap para mas lalo po natin sila makilala. Maraming salamat po sa panonood ng ating videos. Thank you. God bless. See you next to our next charity vlog mga Kalingap. Today po kasi mga Kalingap mga kunting knowledge lang po about sa amin. Maraming salamat. God bless.